Pare, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Magpiprito tayo ng dalawang item dito. Meron tayong hipon, actually sugpo yan, tsaka manok. Papakita ako sa inyo na pwede tayong gumamit ng oats para gamitin sa pambread ng mga gantong bagay na piniprito. Mas masarap, mas healthy, mas yummy. Gagawa tayo ng isang breading para dito sa dalawang lulutuin natin, di ba? Pero bago yun, syempre, tinimplahan po na natin protina natin. Dito sa manok natin, susubukan nating mag-recreate ng parang buttermilk marinade. So, meron tayong gatas dito. Yan, lagyan lang natin ng gatas yan. So, lalagyan natin ng white vinegar, konti lang. Kaya mag-alala, hindi yan aasim. Mabibigyan niya lang ng tenderness yung manok natin. Tapos asin. Tapos paminta. Haluin lang natin yan. Okay na. Mas mamarinate natin to maganda overnight, pero kahit 2 hours, 4 hours, okay na yan. Dito naman sa natin, sugpo natin or hipo natin, timplahan muna, bago para natin timplahan, hiwain muna natin ng dito. Parang ginagawa sa tempura, pero hindi talaga tempura ang ginagawa natin. Ang tawag dito ay ebe furay or pritong hipon. Kasi pagka pinirito nyo ng yan, hindi nakahiwa, kukulot lang yan, nagbibilog. And minsan, yung nasa loob, hindi napiprito na maayos. Ayaw natin nun. Gusto mo ba yun? Ayaw. Buti na lang, sumasagot ka. Tapos ang pinaka-ititimpla lang natin dito ay salt. Pwede rin patis, pero asin na lang muna. Tsaka pepper. Saluin nyo lang, and that's it. So ngayon ang gagawin natin, gagawa tayo ng breading para dito sa dalawa. Food processor o kaya blender kasi kailangan nating medyo drugin ng konti ang ating Quaker rolled oats. Pare. The best oatmeal in the world. The best oats in the world, pare. Maniwala kayo sa akin, galing na ako sa world eh. World. Lagay natin yan dyan. Tapos pipinuhin lang natin ng konti. Low muna. Tapos high. Para mas mabilis. O, diba? Durog agad. Ang bilis, oh. So pag medyo durog na siyang ayaw kasi natin sobrang pino yan kasi sayang naman yung texture ng oats natin, di ba? Pwede nyo actually kainin yung oats na yan. Okay, luto na yan, promise. Pwede na yan. Oh. So after nun, tara buuin na natin yung breading natin. Ilalagay natin sa bowl yung ating giniling na Quaker rolled oats. Maglalagay pa tayo ng Quaker rolled oats na hindi nakagiling. Damihan nyo. Ilalagay tayo ng harina, pero konti lang talaga, para lang talagang mas kapit yung natin, yung breading natin. Pero ang laki na ng binawas na niya, kasi dati, puro harina talaga eh. Ngayon, konting-konti na lang. Gamit ang salt. Lagyan natin ng salt yan. Pepper. Garlic powder. Onion powder. Damihan nyo, ako gusto ko yung onion powder, masarap yan eh. Turmeric powder, pare. Sobrang healthy din yan. Konti lang, baka maging masyado madilaw. Konting baking powder lang din para mabigyan ng lift yung mixture natin. I mean, pag niluluto siya, aalsa siya. Tapos yung space sa gitna, parang kakabula-bula. Beberdingan na natin yung manok natin. Pwede kayong gumawa ng separate na egg wash kung saan sasawsaw nyo yung manok doon bago nyo ilagay sa breading. Pwede naman yun. Pero ako hindi na. Diretso na natin yung itlog dyan sa manok. Yan. Tapos, lalagay na lang natin to para yung manok natin dito sa breading. Kahit ganyan nyo, toss nyo. Pero importante lang talaga, kapit na kapit. Yun lang naman ang mahalaga doon. Yan. Pati yung mga tama to, yan, yung mga ganyan. Lagyan nyo, angat nyo yung balat para pati ilalim. Meron yun ang pinakamahalaga dyan. Tapos lalatag lang natin yan sa tray. Tapos, ihahanda na natin yung iba. Tapos, prito na tayo, pare. Ayun, nakahanda na nga yung mantika natin. Oh. Ito na nga, ipiprito na natin. Yan. Low to medium heat muna. Ayan, may sizzle nang nagaganap. Pwede nyo ilaglag yan. Tapos, para hindi kayo nahihilawan ng manok, kung nanonood kayo sa channel na to matagal-tagal na, alam nyo na to. 12 minutes total cooking time. Yan. Parang di ka naniniwala. Hindi. Ang pogi mo. Naligo ako eh. Pare, after 12 minutes, oh. Oh. Oy! Diba? Diba? Boss, pwede mag-uwi? Busing ko yun. Ano pili ka? Hipon o manok? Ay, hindi pwede po. May mga exposed na parts, okay lang yan. Kung makikita nyo, ang ganda rin ng browning nun kasi sa gatas natin siya binabad. Kung ayaw nyo ng ganyang klaseng browning, huwag nyo sa gatas ibabad. Pero okay lang yan, mas masarap nga yan eh. Para hindi na yung sinasaw-saw-saw, mas mahirap pa yun eh. Diretso nyo na dun sa breading na ginawa natin.
Tapos I suggest dito, wag masyadong makapal yung coating para kumbaga ano pa rin, highlight pa rin natin yung hipon. Pero syempre, dito, kakapit pa rin naman yan dahil initlogan nga natin. Ayan, mga ganyan. Oh. Ganda niyan. Boses ko medyo iba. Nag-ano kasi ako eh. Voice lessons kasi ako kahapon with ano eh. Ben and Ben eh. Uy, Kasi kailangan daw nila ng sub. ay, kailangan ng double. Di ba yun yung madalas pinapatay sa palabas? Double. Double kita, di ba? Hindi. So habang nasa frying temp pa yung mantika natin dahil nagprito nga tayo ng manok, di ba? Lagay na natin to doon. Nakadiretso siya pag nilagay nyo dapat. Hindi naman pala putol pre. Buo pa rin naman pala. Eto, mabilis na mabilis lang to. Siguro mga ano to, less than 5 minutes. Tama to pare, saglit lang oh. Oh, Uy! diba? Ayun. Pare. Solid oh. Ano sausawan mo? Banana ketchup, pare. Pilipino ako eh. Ako na mauna, ah. Uy. Solid din to ah. Eh, eto, ano sausawan mo? Suka, pare. Pilipino ako eh. Yun? Tikman na to. Pare. Sa wakas. Titikim na ako. Ako. Mamaya naman kami. Hindi, kami. Kami ni Jeng Jeng. Okay. Eh, busy ka eh. Evi Furay, pare. Tinan mo naman niya. Diba? Look at that. Siyempre, amoy mo yung hipon, pero amoy mo rin yung parang nuttiness nung ano eh, nung oatmeal eh. Kasi madalang na madalang tayo nagluluto ng oatmeal sa high heat. Laging pinakukuluan, ganyan, di ba? Pero pagka niluto mo kasi ng ganito, nagkakaroon, natutusta siya, di ba? Parang harina kapag tinusta mo, medyo nagiging nutty yung flavor nun eh. Uy, gandang pagkakaluto. Oh. Di ba? Coating niya, tinan mo yung coating niya, nakadikit din talaga sa balat, oh. I mean, sa labas ng hipon. Di ba? Tapos, di ba breadcrumbs? Usually yung ginagamit sa Ebi Furay, breadcrumbs eh, di ba? Tama. Kapag breadcrumbs kasi, wala yung flavor niya, ito lang, sakto lang. Alam mo yun? Kung ano yung flavor ng hipon, yun na yung lasa nung coating mo, di ba? Pero ito, tinimplahan natin na mabuti, ang dami natin spices na nilagay. Tapos, gusto ko talagang i-emphasize yung nuttiness na binibigay nung oatmeal kapag naprito siya. Ibang klase, pare. Bata pa lang ako, nagko-Quaker Oats na ako eh, di ba? Tapos ngayon ko lang nalaman na pwede palang gawin to. Well, ngayon ko lang naisip. Kasi sumusunod lang ako sa mga nakasanayan eh. Di ba? Lagi sinasabi, di ba, oatmeal, healthy, healthy, healthy. So, hindi natin alam na pwede palang ilagay dito yan. Tignan mo naman to, pare. Ganda. Di ba? Ang ganda ng coating niya. Kumain ka na ng fried chicken, which is mostly considered as, unhealthy. Pero, ano nga bang ibig sabihin ng healthy? Tingin ko, ano lang yan eh. Kung meron tayong high quality carbohydrates, tulad ng oats na hindi magsaspike ang blood sugar natin, mababa kasi ang glycemic index nito. Tapos yung fiber na, tutulungan tayo sa digestion. 7 times more fiber and 1.7 more protein pare than regular flour. Di ba? Dito lalo sa manok na to, dahil nga mas matagal natin pinirito na ng konti ito, mas nag-develop yung deep flavors ng oats talaga. Gutom ka na? Oo, boss. Ikaw naman? Oo. O, sige. Handa ka na? Pre. O, tikman mo na, pare. Uy. Grabe naman yun. O, ano masasabi mo? Ano masasabi mo, pare? Napit ng Quaker Oats. Diba? Oo. Tama na. So, kung gusto nyo i-try ito, meron link dyan sa baba. Available lang bundle nila sa Lazada. Kompleto na yon. Karne na lang kulang nyo para maluto nyo to. Hop.